Hey Palaboy Nations, it's me again, Antuy Palaboy, ang pobreng laagan. So, today is 27th day of February and it's Sahod time! Anong sahod to? YouTube! Yay! Magkano sahod mo? Sikat! Actually, no, 21 pa siya sinend sa akin yung confirmation number. Pero hindi ko siya nakuha kasi na-busy ako kasi di ba birthday ko. Tapos ngayon ko lang siya kukunin. Hindi ko sure kung open ba ang M. Louis or ang Western Union. Pero let's see. Kung saan tayo after? Dende! Hey guys, nasa Western Union na tayo. So, meron akong reference number. So, kunin natin siya. Yung minimum payment natin is $100. So, technically, nasa sa 4,800 or 4,900. So, at least meron tayong sweldo. Kunin lang natin is... Okay. Miss, kumuha po ako ng pera for YouTube. Control number is... Derp-derp-derp derp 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 derp. Ha? So guys, pangapat ko na ba to? 400,000. Pangapat ko na ba to na? Hello, ewan ko. Ilan yung hindi sinasabi mo sa akin? So ito yung ating sweldo for 4 months. And ito yung pang-apat natin na sweldo. Ba't ang tagal? Tagal na. So guys, ka na like and share, subscribe para tayo pera. So let's go, that's it! Kain na tayo son. Hey guys, so since sweldo natin ngayon, so kakain kami sa aming paboritong Pochero House dito sa Lahug. And it's actually commonly known as Gate 5 Pochero. So, let's go! So guys, nasa Gate 5 Pochero House kami. So we used to eat here kung gusto namin kumain ng mga pochero or gusto namin magpasabaw. So actually madali lang siya pumunta dito. If galing ka ng Puente Osmeña, it will take 20 minutes papunta dito sa kanilang place. To make it easier, actually malapit lang talaga siya sa IT Park. So it will just take you 3 to 5 minutes walk from IT Park and then dito ka na sa kanilang place. For their pochero, it's 80 pesos and for the rice, it's only 12 pesos each. So, lamig kaayo ang ilang pochero din. And say hi sa aking vlog! Hi, sir! It's me again, Antuy Palaboy, ang pobreng laagan. So kakarating lang namin sa bahay. So hindi na ako nakapag-vlog kanina kasi alam niyo naman, pumunta pa kami, after namin kumain, pumunta pa kami sa SM at saka nakalimutan ko na i-close yung vlog. So sana naging masaya kayo sa vlog at if gusto nyong matikman yung best pochero dito sa Cebu, please check the description down below kasi ilalagay ko dun yung description ng page nila at kung paano sila makontak. Alright, so I'm so happy kasi nakuha na natin yung pang-apat nating sweldo from YouTube. It took me like 4 months before ko siya makuha. So guys, please support my channel and keep on watching, keep on liking, comment, and share
this video if nasayahan kayo. Alright? So I think this is the best time to end this vlog. And it's me again, Antuy Palaboy, ang pobreng lagan, saying, explore because life is too short and be a responsible lagan. Till next time, I'll see you on my next vlog. Bye-bye!